Hindi mo ba ako naririnig? Busy ka? Siyempre, ma. Yan. Hindi lahat ng tao natutuwa sa biro mo. Tungkol yan sa respeto. Ikaw pala, tuloy ka. Kaya medyo masikip. 3-in-1, sala, kusina, kwarto. Medyo mainit. Tinggalan mo lang dito, pinsan, luto ka na eh. Parang di nang pa ako ah. Aray, ikaw ba yung may gawa nito? Paano ako papasok sa trabaho ko? Di mataas po pala yung standard ninyo, no? Buti na lang po matangkad ako. Pasado po ako kahit papano. Brian, hindi mo ba ako naririnig? Kanina pa kita tinatawag. Bakit po ba, ma? Busy ako eh. Busy ka? Busy ka sa cellphone mo. Narinig ko kanina, kausap mo yung nobya mong si Rysel. Siyempre, ma. Nobya ko yun, kaya kausap ko. Yan. Ganyan. Ganyan mo kausapin ang nobya mo. Ano ka ba namang bata ka? Bawas-bawasan mo nga ang pagiging pilosopo mo at pagbibiro ng wala sa lugar. Eh, ano bang masama dun, ma? Dapat nga matawa pa sila eh. Kasi masiyahin akong kasama. Anak, hindi lahat ng tao natutuwa sa biro mo. Eh di sana, hindi sila pikon. Anak, hindi yan tungkol sa pagiging pikon. Tungkol yan sa respeto. Ma, ang seryoso mo naman. Hindi naman big deal yun. Para sa'yo din naman itong payo ko, anak. Huwag naman sanang dumating ang araw na masaktan ka o mapahamak dahil dyan sa ugali mo. Oo na, hindi naman na ako bata, ma. Nakikinig rin naman ako. Yun na nga. Nasa tamang edad ka na. May nobya. At darating ang araw, magkakapamilya. Kaya baguhin mo ng ugali mo. Oo na, ma. Anak, yan na ba lahat ng mga gamit mo? Opo, ma. Mag-iingat ka doon, ha? At pakisamahan mo ang pinsan mong si Ron. Ma, hindi na po ako bata. Binibilinan lang kita. Tandaan mo, makikitira ka lang doon sa dorm ng pinsan mo habang nag-uumpisa ka pa lang sa trabaho. Oo na po, ma. O sige na, baka mahuli ka pa sa bus. Sige na po. Mag-iingat ka, ha? Opo. O pinsan, ikaw pala, tuloy ka. Salamat, pinsan. Buti naman at nahanap mo tong boarding house ko. Oo, pinsan. Madali lang naman hanapin eh. Yung mga gamit mo, lagay mo na lang dyan sa gilid. Pasensya ka na at studio type lang tong boarding house ko, kaya medyo masikip. Ayos lang, pinsan. Astig nga eh. 3-in-1. Sala, kusina, kwarto. Oo nga eh. Maliit lang talaga. Medyo mainit. Konting galaw mo lang dito, pinsan, luto ka na eh. Siya nga pala, pinsan. Ikaw pa naglilinis dito o bagyo? Pasensya ka na pinsan. Galing kasi ako sa duty kagabi, kaya hindi ko na naayos. Oo naman. Nagbibiro lang ako, pinsan. Alam ko naman yun, pinsan. Siya nga pala, pinsan. Ikaw munang bahala dito mamaya at may duty ako ngayong gabi. Oh, sige, pinsan. Akong bahala. Hello, Brian.
Oh, ma. Napatawag ka po. Brian anak, kamusta ka dyan? Kamusta sa bago mong trabaho? Ayos lang naman po, ma. Medyo nakakapagod. Pero kayang-kaya naman po. Mabuti naman kung ganon. Kamusta si Ron? Maayos bang pakikitungo mo sa kanya? Opo, ma. Medyo makalat nga lang siya. Tulungan mo na lang ang pinsan mo. Mahirap kasi ang trabaho niya. Puyatan at halos wala ng oras para maglinis. Ganun naman po yung ginagawa ko, ma. Araw-araw ako naglilinis. Araw-araw din siya nagkakalat. Pagtiyagaan mo na lang ang pinsan mo. Nakikitira ka lang naman sa kanya. Ano pa nga ba, ma? Sige na po at magpapahinga na po ako. Magkikita po kami ni Rysel bukas eh. O siya, sige. Kapag may problema, tawagan mo na lang ako. Opo, ma. Oh, Brian. Papasok ka na ba sa trabaho mo? Oo, pinsan. May natira nga pala akong pagkain dyan, oh. Kumain ka na muna bago ako matulog. Pamaya muna siguro, pinsan. Matutulog muna ako. O, sige. Siguro pag nilagyan ko ng sili yung medyas niya, hindi niya na ikakalat pa kung saan saan. Oh, Brian, nandiyan ka na pala. Hay, panibagong duty na naman. Parang ang hapdi ng pa ako ah. Sobrang hapdi ng pa ako ah. Aray ko, ang hapdi. Aray, sobrang sakit ng pa ako. Aray ko, sobrang sakit. Ikaw ba yung may gawa nito? Oo. Siguro naman ngayon. Magtatanda ka na. Saan mo kasi nilalagay yung gamit mo eh. Anong nakakatawa sa ginawa mo? Biro lang naman yan, pinsan. Biro?
Ganito ba ang biro sa'yo? Paano ako papasok sa trabaho ko? Namamaga ng mga pako. Hugasan mo lang yan, pinsan. Mawawala na yung sakit. Alam mo, kaya ko pang pagtiisan yung ugali mo eh. Pero sobra na to. Pinatira kita ng libre dito. Tapos ganyan lang yung gagawin mo sa akin. Aba, nanunumbat ka ata. Kahit naman nakatira ako dito, araw-araw ko naman nililinis yung mga kalat mo. Ibang klase ka talaga. Pasensya na, Brian. Hindi na kita kayang makasama sa bahay na to. Mabuti pang umalis ka na. Eh di aalis. Sinong tinakot mo? Mas lalo namang ayoko dito, no? Mainit. Masikip. Makalat pa. Sakit. Oh, Brian. Bakit nandito ka? Umuwi na po ako, ma. Bakit? Anong nangyari? Pinalis na po ako ni Ron. Ano na naman ginawa mo, Brian? Wala naman po akong ginawang masama eh. Nagbiro lang ako sa kanya, tapos nagalit agad. Anong klaseng biro na naman ang ginawa mo? Nilagyan ko lang naman ng sili yung medyas niya. Ano? Brian, hindi na yun biro. Nakakasakit ka na. Hindi naman siya nasaktan, ma. Medyo napaso lang yung paa niya. Anak, hindi pa rin magandang biro ang ginawa mo. Kasalanan niya yun, ma. Masyado kasi siyang makalat. At talagang si Ron pang sinisi mo? Tama na nga, ma. Huwag niyo nang palakihin yung issue. Diyos ko, kang bata ka. Paano ka ngayon? Saan ka titira? Malapit pa naman ang boarding house ni Ron sa trabaho mo. Eh di maghanap ako ng ibang titiran. Maganda nga yun eh, para wala akong ibang iniintindi. Oh, Rysel, halika, pasok ka. Ano po, tita? Kaawaan ka ng Diyos. Si Brian po, nandyan po ba? Nandun sa kwarto niya. Maupo ka muna at tatawagin ko. Sige po. Brian, nandito si Rysel. Oh, love. Ano ginagawa mo dito? Namiss mo ako, ano? Oo, namiss kita. Pero may sasabihin sana ako, love. Tungkol saan? Nabanggit na kasi kita kina mama at papa. Talaga, love? Ibig sabihin, open na tayo sa bawat side ng pamilya natin. Oo, love. Pero Pero ano? gusto ka daw makilala nila papa. Talaga. Magandang balita yan. Oo nga naman, Iha. Nakakatuwa naman na gusto nilang makilala itong si Brian. Opo. Nag-set po ng dinner sina mama at papa sa bahay. At pinapapunta po si Brian. Talaga, love? Kailan naman daw? Bukas ng gabi, love. O sige. O siya, sige na. Dito na muna kayo at ipaghahanda ko kayo ng merienda. Sige po, tita. Salamat po. Anong braso? Ma! Pa! Si Brian po. Mano pa, tito? Kawan ka ng Diyos. Mano pa, tita? Kaawaan kayo ng Diyos. Tara, maupo muna tayo. Gano'n na kayo katagal ni Rysel, Brian? Hindi kasi siya nagkukwento sa amin. Mag-iisang taon pa lang po, tita.
Ano naman ang trabaho mo? Nagtatrabaho po ako sa isang kumpanya. Bago pa lang po ako nagtatrabaho. Mabuti naman. Mahalaga sa amin yung may maayos yung trabaho para sa anak namin. Bakit naman po? Bakit, iho? Lumaki si Rysel na maayos ang buhay at hindi nahihirapan. Bilang magulang niya, hindi kami papayag na mapunta siya sa lalaking pahihirapan siya sa buhay. Ganun po ba? Eh di mataas po pala yung standard ninyo, no? Buti na lang po matangkad ako. Pasado po ako kahit papano. Tito, tita, huwag ko kayong mag-alala. Hindi ko papabayaan si Rysel. Kahit ako nga rin po minsan eh. Hindi ko naman pinapabayaan yung sarili ko. Tsaka kung sakali man po na mahirapan po kami, pwede naman po siguro ako munang tumuloy dito. Di ba po? Libre na pagkain, libre pa aircon. Hindi ito tungkol sa standard, iho. Mukhang ginagawa mong biro. Ang mga bagay na hindi dapat ginagawang biro. Joke lang ho. Para naman ho gumaan ho yung usapan. Kinabukasan ng anak namin dito ang pinag-uusapan, iho. Walang lugar ang pagbibiro sa ganitong usapan. Okay ka lang? Opo. Sorry po. Hindi masamang magpatawa, iho. Pero dapat marunong kang pumili ng lugar at oras. At higit sa lahat, marunong ka din rumispeto. Opo. Pasensya na po kung nasobrahan po ako. Mabuti kung ganun at naiintindihan mo. O siya, tara na. Kumain na tayo. Bago pa lumamig yung pagkain. Love. Pasensya ka na kanina. Hindi mo na naman nakontrol ang pagbibiro mo. Sa totoo lang, nahihiya na ako kanina kina mama at papa. Alam ko, mali ako. Kailangan mong ilugar ang mga biro mo, Brian. Dapat, alam mo kung kailan ka titigil at kung kailan mo hindi dapat gawin yun. Pasensya ka na, love. Pangako, babawi ako. Ipapakita ko sa mga magulang mo na mali ang impresyon nila sa akin. Huwag kang mag-alala. Mabait naman sina mama at papa. At alam ko, magugustuhan ka nila. Sana nga, love. Halika na. Ma. Tama ka pala. Dapat po nakinig ako sa inyo at sa mga sermon mo. Bakit? Anong nangyari? Napahiya ko lang ang sarili ko at si Rysel sa mga magulang niya. Ngayon, naiintindihan mo na. Ang paulit-ulit kong sinasabi sa'yo na pwedeng magbiro kung nasa lugar. At pwede ding magbiro kung hindi nakakasakit. Opo, ma. Walang masama sa pagiging positibo mo. Pero may oras at okasyon na dapat seryoso tayo. Mabuti naman at naiintindihan mo ako. Siguro naman, alam mo na ang susunod na gagawin mo. Opo, ma. Manghihingi po ako ng tawad kay Ron. Sige na, puntahan mo na siya at ayusin mo ang gulo niyo ni Ron. Opo, ma. Salamat po.
O bakit? Pasensya na sa nagawa ko ah. Hindi ko alam na ganun pala kalala yung nagawa ko. Mali ako at hindi na mauulit. Natuto na ako. Alam mo, Brian, hindi naman masamang magbiro. Pero dapat, marunong kang makiramdam. Oo nga eh. Ngayon ko lang talaga naintindihan. Mabuti naman kung ganon. Patawarin mo ako, pinsan. Sige, pinapatawad na kita. Salamat, pinsan ah. Pero, huwag ka muna titira sa boarding house ko ha. Ang pagbibiro ay hindi masama. Ngunit dapat itong ilugar. Matutong rumispeto at makiramdam sa kapwa. Dahil ang mga salitang binibitawan ng pabiro ay maaaring makasakit ng totoo.